Okay, so gawin po natin sa exercise na to ay gagawa po tayo ng CV part 1 po. So meron tayong part 1, part 2 and part 3. So ito muna po yung part 1. So gawin natin is uh, gagawa lang po kayo ng blank to comment. And then after noon is kailangan po natin i-open yung ating header. So para i-open yung header, kailangan niyo lang po mag double click sa taas ang ating margin. Ito po. And then, punta lang po kayo ng insert. And then, shapes. Then, from shape ay kukuha po tayo ng rectangle. Tapos, one click lang po. Tapos, make sure is wala siyang outline. So, shape outline. No outline. And then, na lang po natin yung width niya. Gano'n siya kahaba. So, gawin natin siyang 6 cm na lang. So, type ko po na 6 cm. Then, enter. Then, after nyo, is place lang po natin siya dito sa may corner. Tapos, sa habaan lang po natin. So, para habaan, dadrag nyo lang po ito. Yung bilog po na ito. Okay, then after nun, ang next natin gagawin ay papalitan po natin yung kulay niya. So, kulay, pwede natin gawing naka, let's say, orange na lang. So, from shape fill, gawin natin orange or pwede na pong gold. So, kayo po kung anong gusto nyo pong kulay. Then, after noon, is mag a tayo ng another shape which is yung parallelogram. so from insert and then shapes kunin lang po natin yung parallelogram so parallelogram is selection tapos one click lang po then kawan natin is tapat wala siyang outline so shape outline no outline and then yung kanyang height ay gagawin natin 14 cm so i 14 cm then enter I mean, yung width pala yun. So, width is gawin natin 14 cm, then enter. Tapos, yung height, gawin po natin 0.7 cm, then enter. Yan. So, ganito siya haba. Then, after nyo, kailangan lang po natin palitan yung kulay. So, from shape fill, gawin natin siyang naka-light blue na lang. Siya, so, place nyo lang po siya dito sa taas. Then, after nun, si send po natin siya sa back para mawala itong part na to. So, from option, click nyo lang po ang send backward ang tawag. Okay, so natin yung nawala na yun. Then, after noon, co Control D nyo lang siya as in dog para i-duplicate. Tapos nito ay iliitan lang po natin siya. Tapos gawin po natin siyang naka-block naman. So, shift fill. Change lang to block. Kasi, i-place nyo lang po siya dito. Tapos tatanggalin nyo lang po yung ano niya. Yung, I talagay lang natin siya sa likod. So, gamit ng send backward. Okay, then after nun, pwede mo na siya i-control D para i-duplicate. Then, yung isang copy naman, i-place nyo po siya dito. Tapos medyo habaan ano lang siya. And then, yun na siya. So, gawa na tong part na to. Then, maglalagay naman po tayo ng rectangle naman. Ito sa ilalim niya. So, punta tayo ng insert ng shapes. Kunin po natin ang rectangle. Tapos, one click lang. Walang outline. So, shape outline, no outline. Then, color ay black lang din. Then palitan po natin yung height, Gawin natin 0.2 cm ang height. So 0.2 cm then enter. Tapos si mo bulang po natin siya dito. Diba? Tapos teda drag na lang po siya. Tapos send to back na lang. Tapos uh akin po natin siya gamit ng up arrow. Okay, then once na done na yun, kailangan po natin sila i-group na lang. So, para ma-group natin, kailangan natin gawin is kailangan nyo po i-click ito, yung rectangle na to or yung parallelogram. Then, hold control. Click nyo po yung black na parallelogram. And then, yung pangatlong parallelogram. And then, yung rectangle po na to. Smata so po kayo ng group and then group lang. Tapos send nyo lang po to back. Tapos ko co control din natin para i-duplicate po siya. So drag nyo lang po siya sa baba. Tapos kailangan lang natin siya balik na Gamit ng rotate, play vertical, at rotate, play horizontal. Place nyo lang po siya dito. Okay, tapos send to back lang. And then afternoon, is ko-close na po natin yung header and footer. So from design, close header and footer. Tapos maglalagay naman po tayo ng picture ngayon dito sa may left side na to. Para maglagay ng picture, lang kayo ng insert and then tayo ng shapes, tapos rectangle. Tapos, i-drawing nyo lang po siya. Tapos, walang outline. Tapos, nalagyan po natin ng picture. So, picture, pwede na lang nyo po ilagay yung picture, no? So, shift-fill, picture, from a file. Tap tayo ng picture po. tapos insert lang. Yan. Yeah, so ito na yung picture ngayon. Then after noon, maglalagay lang po tayo ng parang rectangle dito sa baba. So insert and then shapes, kunin ko lang po yung rectangle, i-drag ko lang po siya sa baba. Tapos shape outline, no outline. Tapos shape fill, gawin natin parang Parang light blue na lang. Tapos gagawa po tayo ng text box. So from insert. And then shapes. Kunin lang natin ang text box. Drawing ko lang po siya. Tapos wala siyang outline. Tapos wala siyang fill. Then dito isa, uh, to type lang po natin yung pangalan natin. So name na ito type ko. Lagyan ko lang ang name ko. Then, highlight ko po siya. Tahon ng home. Gawin ko lang siyang naka-aerial rounded. Increase ko yung size. Tapos, press ko po ang shift enter. Lagay ko ng kung ano po yung parang job description, no? Lagay ko na lang na instructor. Tapos, i-highlight ko lang. i align ko lang po siya sa center. Tapos gawin ko na lang siyang white color. Sa so, place nyo lang po siya dito. So, gusto nyo po mag-add pa ng konting design, pwede nyo po lagyan ng rectangle dito sa may baba. So, insert and then shapes. Click nyo lang po ang rectangle. ito drawing nyo lang po siya. So, maliit lang. Tapos, shape outline, no outline. Then, she feels siguro mga dark po na blue. Then, gawa na po yung ano natin, CB part 1. So, yun lang po muna siya.